Maliligo muna ako kasi pinagpapawisan na. Yan, so matapos nating ilabas yung Montero sa casa, palinatid ko rin dito sa Bicol. Ako rin yung pinag-travel ng may-ari para Manila hanggang dito sa Bicol. So umalis kami dyan Martes ang alas 8, nakarating kami dito alas 6 ng madaling araw. Yan, so nandito na, kaya ngayon papakarwas muna natin yung sasakyan bago iwanan ulit. At bibili kami ng ticket para pabalik mamaya dahil magbabas na lang ako pabalik ng Manila. Yan, so hindi na ako magdadrive ngayon kasi nandito na. May driver nang inassign yung may-ari dito. So maka-experience din tayo sumakay ng bus dahil kung ilang balik-balik na dito sa Bicol, puro sasakyan dinadrive. Ngayon ito, nag-travel tayo ng Montero, magagaling din sa Manila hanggang dito, kaya may iwan na to. At ito na yung naka-assign na driver dito, hindi na ako. Ayan. So yung may-ari kasi wala pa dito, kaya ayan, tinurn over ko na sa kanya. Ito pala yung daan makapunta sa amin sa bayan. Ayan. So pasyal-pasyal muna tayo habang di pa kami nakakaano. Habang nandito pa kasi sandaling oras lang yung pamamalagi namin dito dahil siyempre busy rin tayo pagbalik ng Manila, may trabaho na naman ulit. Kaya magliwaliw muna tayo habang nandito. Ito pala yung yung bayan namin na Ginubatan dito sa Bicol. Ayan. So pakita ko sa inyo kahit nandito na tayo sa loob ng sasakyan. Ayan. Welcome to Ginubatan. Ayan. So ito yung simbahan sa kaliwa. Yan, ito yung mga biyaheng going Legazpi. Dati diyan kami sumasakay pag pupuntang Legazpi. Igo muna kami ngayon sa Vera Falls. Ayan. Ito naman yung aking mga sidekick. Bago bumalik ng Manila, papalamig-lamig muna kami dito sa napakagandang falls. Lamig. Yung usapan kasi pag may nahilo, pagbalik namin, dadaanan na lang namin sila dito. Dito lang naman sila may iwan sa lugar na yun. Ayan. So dito na kami sa parking area ng Vera Falls. Ayan. Pag pupunta kayo dito, hanggang dito lang. Ayan yung mga kasabayan natin nagpunta rin dito. May mga motor sa gilid. Minsan napupuno to ng sobrang dami nagpupunta dito. Pababa na kami ng Vera Falls. So kailang punta namin to dito, maraming beses na. Ayan. Yung aking sidekick na una. Pagbutin mo paglalakad. Hindi ka mag-iwag. Hi. What is
So, nandito na kami sa Vera Falls. Yan, maya maliligo tayo. Init pababa kasi pero may yung hagdan na binabaan namin. Palusok talaga kaya kailangan lang dahan-dahan lang kasi madulas. Pero mamaya maliligo tayo para presko naman. Maliligo muna ako kasi ako talagang pinagpapawisan na. And iwan ko tong camera sa aking cameraman. Buot pa ka din, King. Nakapagpa-presko-presko tayo dito kasi napakainit talaga kahit dyan sa Maynila. Magpalamig tayo ng kaunti. So mamaya babalik na kasi kami. Sinamantala lang namin na makapunta rito, makapagpalamig-lamig. Ayan, tingnan nyo naman. Ang ganda ng falls na to kasi talaga sobrang lamig ng tubig. Maya-maya lang aakyat na kami doon sa parking area kasi uwi na kami dahil may hapon biyahe pa kayo papuntang Manila. Bali yung sakyan, iiwan ko na dito yung tapos na kayo mag-swimming. Pabalik na. Yan yung dadaanan naman namin, no? Sacrifice naman kayo paakyat ngayon. Kanina palusong. Yan. Dadaanan natin paakyat. Nagkapagpapresko rin tayo ng kaunting oras dito sa Vera Falls. Ayan, so mamayang 6 PM babalik na ako ng Manila. Maiiwan na itong sasakyan na hinatid ko kasi yung may-ari ako pa yung pinag-drive mula dyan sa Manila hanggang dito sa Bicol, mula paglabas ng casa hanggang dito sa Bicol. At ngayon mamaya para makabalik ng Manila, so magbabas na lang tayo.